What's up mga kachoy? Magandang araw sa ating lahat. Ngayon, bagong lugar na naman ang ating pupuntahan mga kachoy. So, pwede nyo kami samahan mga kachoy. Bagong falls, hindi pa namin nakarating ito mga kachoy. So, yung mga mabigat yung mga katawan dyan, samahan nyo kami. Huwag kayong patulog-tulog. Tara! Let's go! So ayun na nga mga kachoy, andito na tayo sa falls na ating pupuntahan. So yes, maglalakad tayo ngayon ng medyo 15 minutes or 20 minutes. So samahan nyo kami, let's go! so ngayon maglalakad po kami guys. So ito na kachoy, ngayon po ay naglalakad na kami. So ayun nga mga kachoy, sila nakachinila sila mga kachoy, ako nakapalang. Oo. Kasi nga mga kachoy, nakasapatos lang ako pagpunta namin dito kachoy. Hindi nila sinabi na mahilog pala tong dadaanan namin. So ayun mga kachoy, abangan nyo na lang yung video namin kasi medyo mahaba ba yung lakaran namin ngayon. So pag tinuunan pa namin, baka maboring kayo sa video. Yes, So okay. Let's go! What's up mga choy-chay? So andito na tayo mga kachoy sa ilog natin pupuntahan. So sobrang ganda pala mga kachoy. Yes. So mga kachoy, pagod na ako kachoy. So mga pinadala nila ako nito. Ang dami kong dala mga kachoy. Mga pagkain namin mga kachoy. Hindi nabibitbit. Ako lang talaga nagdadala mga kachoy. Pinagod nila ako kachoy. Woo! So papakita po namin sa inyo yung buong video guys. So mga kachoy, Na. Wow! Sa disgrasya,
Viral. Kanina pa. What's up mga choy-choy? So, samahan nyo kami, tatalon tayo. Let's go! Ulo! Mga choy-choy. Let's go! So mga kachoy-kachay, ngayon tuturuan ko ngayon kayo kung paano maglangoy. Yung tamang paglangoy at tamang pagkay. So samahan nyo ako ulit. What's What's up mga kachoy-kachay? So ayun na nga mga kachoy, uwi na tayo. So tapos na kami ngayon maligo mga kachoy-kachay sa ilog na to. Yes! Bisitahin nyo ito mga falls na to mga kachoy-kachay. Sobrang ganda. Yes, Napakaganda ng mga manalo. puno mga kachoy-kachay. Tignan nyo mga kachoy-kachay. Woo! So yun mga kachay, kung gusto nyo pumunta dito mga kachoy-kachay, pwede kayo magpasama sa amin para sama-sama Message na tayo kayo, mag-vlog. message. So yun mga kachoy-kachay, bye! Alis na Huwag kami. niyo po kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell. Yes! Kung gusto nyo lagi kayo magbati sa aming mga video. Kung Yes! gusto nyo magpa-shoutout, comment lang kayo. Yes mga kachoy-kachay, come on! So, uwi na kami mga kachoy-kachay. Woo!